Hi vlog! For today's video ay gagawa tayo ng 7x4 Fairy Team Cake. 哎呦我的妈！ At this moment, mga loves, ay kinakram coat na natin ang cake na ito. After i-cram coat, lagyan ng chocolate ganache para mas maging matibay yung cake kapag binabiyahe. Kapag natapos na ang process na ito mga loves, ay ilagay na natin ang final icing natin. Tapos, paikot-ikot mo lang sa cake. Gumamit nga pala ako dito ng spatula. Hindi ko ginamit yung nakasanayan kong technique. Sinasanay ko yung sarili ko ngayon. If kaya kong magpakinis ng cake, gamit lang ang spatula. Tapos mga loves, ang gamit ko pala ditong pagpapakinis ng cake ay yung stainless na dough cutter kasi mas mabigat siya, mas mabilis mo siyang mapapakinis compare kapag plastic ang gamit mo. So ayan, for edible ang mga details ng cake maliban sa mga fairy. Ang mga fairy ay printed lamang at Biola. Ito na!